para sa salitang guhit sa panlaping Gumuhit, gumuhit, gumuguhit, guguhit. Marunong siyang gumuhit. Gumuhit ako sa likod niya. Gumuguhit siya sa papel. Guguhit ka ba sa lupa na ito? Para sa panlaping in. Guhitin, ginuhit, ginuguhit, guguhitin. Guhitin mo nga ang mukha niya sa dibdib ko. Ginuhit ko sa braso ko ang kanyang mukha. Ginuguhit niya ang pangarap niyang bahay. Guguhitin ko na sana ang proyekto namin pero hindi ko mahanap ang aking lapis. Para sa panlaping ipa, ipaguhit, ipinaguhit, ipinapaguhit, ipapaguhit. Ipaguhit mo sa kanya ang mukha mo. Ipinaguhit ko sa kuya ko ang iba't ibang klase ng bulaklak. Ipinapaguhit ni Omi ang mukha ng kanyang kasintahan. Ipapaguhit ko sa kanya ang pinapangarap kong bahay. Para sa panlaping an, guhitan, ginuhitan, ginuguhitan, guguhitan. Guhitan mo nga ng ballpen ang kanyang palad. Ginuhitan ko ang kanyang mukha ng maliit na bulaklak. Ginuguhitan ko ang kapatid ko ng kanyang proyekto. Guguhitan ko mamaya ang daanan ng kulay berde. Para sa panlaping magpa, magpaguhit, nagpaguhit, nagpapaguhit, magpapaguhit. Magpaguhit ka sa iyong kuya ng mapa ng Pilipinas. Nagpaguhit ako kay Ken ng mga iba't ibang klase ng hayop. Nagpapaguhit ka pa ba sa kanya ng mga proyekto mo sa eskwelahan? Magpapaguhit ako sa kanya mamaya ng mukha ni Jose Rizal. Para sa panlaping ma at an, maguhitan, naguhitan, naguguhitan, maguguhitan. Hindi ko maguhitan ang kanyang papel dahil wala akong lapis. Naguhitan mo na ba yung papel na inabot ko sa iyo? Naguguhitan ko lagi ang kanyang damit kapag may hawak akong ballpen. Maguguhitan mo pa kaya itong papel kahit basa? At para sa panlaping mai, maiguhit, maiguhit, naiguguhit, maiguguhit. Hindi niya maiguhit ang kanyang sariling mukha. Naiguhit mo na ba ang bulaklak sa pader? Naiguguhit ko ang kanyang mukha sa aking palad. Maiguguhit mo kaya ang lahat ng mukha namin sa isang papel?